Si Eric Guapo. Tara! Dito tayo! GoPro yan ah. GoPro ah. Kahit ito mo yan. Parang dyan check parang umagat. Parang ano na yun, Vivo. Vivo na rin pagka-Vivo. Linaw eh. Vivo na mawi yan ah. Alis yan. Alis na. Sandal lang. Ay, dahil pumunta yun. Nakapayo. Ulan. Oh. Oo. Sino naman ang camera mo? Kanudmake, ang hirap nito mamaya umuwi. Grabe na talaga dito ang baha. Ulan. Ulan, baha. Hirap na naman umuwi ngayon. Umulan na naman ng malakas. Smile. Oh. Malakas na naman ang ulan, mga Kanudmake. Mataas na ang baha ngayon sa dalan-dalan, sa dadaanan natin kami. Sana makakatawid yung mga jeep na masasakyan natin. Grabe, ang hirap. Hindi pa rin tumitila yung ulan.